Hello? Ayan na. Thank you so much for coming. It's a privilege to be with you. It's an honor. Thank you for, I hope that we'll have a good time today. God bless you. Thank you, Brother Bo. Brother? Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating kwentuhan ngayon. God bless. Sister? Hello. I hope this afternoon will be worth your while. I'm glad to be here with everybody. And Brother Randy? Good afternoon. Sabi na nila lahat. Hope we'll have fun. Okay. KAPE at SALITA debuted in June 2018 after ABS-CBN News and Shepherd's Voice Radio and Television Incorporated of Kadima Radio signed a partnership to bring the program to DZMM. Ayan. So since 2018 pa po ng June, meron po ba kayong memorable episode na mako-consider sa KAPE at SALITA? Let's start with Brother Bo. I think every episode is something that I really love. Just because of the feedback of people. Sometimes I meet people on the street or in the mall, and then they say that they watch the program and they love it. So that's just my take. I don't know what the other guys would say. They have a specific episode that they love. Sister? Ako, pag nandun ka po, in the station, it's always memorable. I've been working with these guys for, huwag natin sabihin, no, kung gaano katagal. But it's always a joy to be with them. And itong KAPE at SALITA is another venture that that we do. Just another way that we were able to bring the good news sa mga listeners ng DZMM. So, natutuwa ako kapag may mga taong lumalapit at nagsasabi na nanonood sila. Especially, we've been on radio for at least a decade, pero wala pa kami isang taon sa DZMM. Pero parang mas maraming nakakarinig ng programa ngayon. So, it's really a blessing to us also. At dahil po nasa DZMM na kayo, global na rin ang reach. Yes, na napapanood tayo sa That Filipino channel. Exactly, yeah. Actually, yung mga kamag-anak ko sa Amerika, nakikinig din sila. Diba, na dati, hindi naman nila ako, kahit 10 taon na ako sa radyo, hindi naman nila napapakinggan. Thank you, Sister. Brother Randy? Para sa akin, ang memorable ay yung reaction ng mga nakikinig. Every week, I look forward to that kasi sa KAPE at SALITA, we talk about family, faith, and finance. And yung response nila when we talk about these three things, for me, it makes every show, every Saturday memorable. Yung kanilang unique response. And Brother Alvin? Memorable sa akin yung absent silang lahat, ako lang mag-isa. Hirap ko lang. Solo flight. Actually, tulad ng nasabi nila, lahat naman ng episode ay memorable. Pero gusto ko pag yung a little more out of the box. Because the program itself is out of the box. You talk about faith and then talk about money. Pero hindi ko din makalimutan yung isang episode namin ng Pasko. May dala akong gitara nun at bawat pag-usapan namin ay may kahalong kanta. Kaya yun, once in a while, we're a little crazier, and I think people like that when we have no surprises for the program. Alright, thank you so much. We have a short video presentation. Let's watch this. Sa gulo ng mundo at paminsan-minsay pagkabigo, nakakalimutan na nating huminga at tumingala. How do we live a meaningful life? Buti na lang, biniyayaan tayo ng pahinga tuwing katapusan ng linggo upang magnilay at papasukin ng Diyos sa ating mga puso. Kasama ng programang puno ng inspirasyon at pag-asa. KAPE at SALITA sa produksyon ng DZMM Radio Patrol 630 at Kerigma Radio. Ating ipagdiwang ang mabuting salita ng Diyos.
Babasahin ko ang ating passage for today mula sa Ebanghelyo ni Juan. At ang praktikal na pagpapakita ng kabutihan at mga aral na natututunan mula sa Kanya. Hindi lang sa ating mga pamilya, pati na rin sa pakikipagkapwa-tao sa mga hindi kaano-ano. Sa pamamagitan ng pagbigay ninyo ng tulong ay matutulungan natin lalo na yung mga kailangan natin i-save. Bukas rin ang programa sa lahat ng gustong magbahagi ng kanilang espiritual na buhay dahil marami tayong dapat ipagpasalamat sa Kanya. Napasalamatan natin yung lahat ng dumalo ng Grand Feast during those SMX. 10,200 plus people. Kasama sina Miss Lisa Singson KAPE, Brother Randy Borromeo, Brother Alvin Barcelona, at si Brother Bo Sanchez. Look at the gift that God has given to you and give that to the world and solve problems. God bless you. Let's celebrate life in His goodness, His likeness, and His will. Alright. KAPE at Salita tuwing Sabado alas 5 ng madaling araw dito lamang sa DZMM. Alright, our first question will come from the Dean of Entertainment Journalists, ang manager ni Aga Mulak at ni Angel Oxing before. Wala iba kundi si Manay Ethel Ramos of Malaya and People's Journal Tonight and Pangmasa. Go Manay! Magtanong lang ako. May mga religious background. Halimbawa, katulad ni Aiza, who was once a seminarian. Pero hindi siya tinanggap ng Diyos. I'm just curious. Paano kayo naging masyadong malapit sa Diyos? We have our own iba-ibang mga kwento namin. Ako, I was 12 years old na nakapasok sa isang charismatic Catholic prayer group. Tapos 13 anyos ako, nagbibigay na ako ng talk. Tapos hindi na ako umalis, uminto. I just kept on doing that. So, and then at the age of, we started our community called Light of Jesus, na ngayon ay maraming feast sa buong mundo. We started it when I was 14, 1980. Pero hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin. So, it's been a good ride. It's been a good history. I hope you don't mind. Taga saan mo? Dito lang po sa Manila. Kasi pag sa mga Bicolano, tiis Bicolano. Nandoon, napaka-religious. Oo nga. Oo, that's true. Yes. That's true. Parang kamag-anak sa Katanduan. Parang wala po. Maraming Sanchez. Okay. Karamihan sa kanila pare. Oh, interesting. Ako po, I also started in a charismatic community at a very young age. 14 years old, kinaladkad po ako ng mommy ko to a Life in the Spirit seminar. And I started attending. So parang naging part na po ako ng Catholic community. And I was full-time for like 10 years of my life. Kaya late po ako nag-asawa kasi by the time I got out of the community, I was 33 already. So I got married at a very late age. And wala po akong theology background, unlike Bo has a master's in theology, Alvin also, no? But I just found myself in ministry. So now I edit. I'm the editor of Kerigma magazine. Aside from that, I'm also editing the books of Bo. Brother Randy. Katulad ni Risa at ni Bo, I started very early. I attended my first prayer meeting at 12. When I was 14, someone came to the house and prayed over us. Her name was Sister Ruth. Before she prayed over me, she said, "You're gonna be a preacher." At that time, I didn't know who a preacher was or what they do, but I took that. And 22 years later, I started the feast in Makati at Taguig. And kami ni Risa, we grew up serving together. I don't have a master's in theology, but I grew up and I learned how to love God and to enjoy the ride. And what
I can say is that serving the Lord is never boring. It's fun. Brother Alvin? Nagsimula po ako maging katikista ng 13 anyos at nagtapos po ako ng filosofiya sa UST. At nagturo ng religion at Christian living sa loob ng halos 3 dekada. Ako po ay isang guro sa mahamang panahon. Pero ako din po ay rakista. Ginagamit ko din po ang musika para sa pagpapalaganap ng kanyang salita. Halos 20 taon na po kami magkasama ni Brother SANCHEZ. We preach sa PICC tulad ni Brother Bo Twilling. Yun po ang aming mga background. Thank you, brother. Our next question will come from another professor sa UST at isa rin pong lector sa St. Paul Church. Walang iba kundi si Itay Nestor Cordero. Ako ba yun? Ay, paano po nagiging brother? Brother Bo? Hindi ito kakatulad ng Lasal brother. We decided to adopt that name because number one, it's very common sa parish, prayer group. People call each other brother, sister. So it's not actually like a formal title, tulad ng father, or it's just a way of addressing na tayo yung mga layman. So kami, layman, hindi kami mga pare, pero tumutulong sa paglalaganap ng salita ng Diyos. Parang yung sister, no? Parang sister, parang yung si Jade, Sisi ang tawag sa kanya sa halik, di ba? Sisi. So, parang anyway, to a more serious question. Itong program combines faith, tapos nandun din yung element ng money, no? Na parang kung tutusin mo, these are conflicting disciplines, no? Paano po ninyo nire-reconcile? Paano nyo sinasabi sa tao na, di ba ang paniwala natin, karaniwan is that ang pera ay hindi parang ano siya, meron siyang negative effect sa iyong soul, no? Pero paano mo naman i-enhance ang iyong soul at the same time while espousing the need or how to care for your money and be more conscious of your money? I think that's the uniqueness of the show. Bakit very unique siya dahil family, faith, and finance. So our perspective of money is that money is not the root of all evil. Kasi karaniwan, marinig mo yan eh. Ay, nasa Bible yan, money is the root of evil. But when you examine that Bible verse, it actually says the love of money is the root of all evil. So hindi lang yung money, the love of. So we just want to point out that money becomes evil. Totoo yan. When you love it. When you put it in the wrong hands, people who are evil. But if you put it in the hands of good people, then it does a lot of good. Yeah. So yun lang ang point. If anything to add? Sister? Yeah, one thing I love about our community is that we address it's a very holistic approach. Hindi lang puro dasal, hindi lang puro pananampalataya, pero naniniwala po kasi kami na ang tao, ang Kristiyano, tao rin yan, Pilipino rin yan, tatay yan, nanay yan. So, we believe that yung pag-uunlad natin, hindi lang dapat sa kaluluwa lamang. So, it's a holistic approach. So, pati yung wellness mo, hindi lang sa pananampalataya, kundi pati sa kalusugan, pati sa pang-financial. Sabi nga sa Bible, dito parang I wish you would prosper in the spirit as you do in your body. So buong katauhan natin. So ano po yun? Yes please, brother Randy. Sa Biblia, marami tayong makikita ng mga pagkakataon na ginamit ang salapi, ginamit ang pera upang maging matugunan ng mga pangangailangan ng mga panahon na yon. Actually, dito lang eh. Kung tatanungin natin sino sa atin ang gumastos papunta dito, sigurado lahat tayo nagbayad ng gas, nagbayad ng pamasahe. And hindi natin ito pwede ihiwalay sa buhay ng isang tao. So, ang KAPE at SALITA ay naglalayon na turuan ang mga tao. Dahil over the years ng pagpapalaganap ng salita ng Diyos, ang na-discover namin ay kasunod siguro dun sa mga pang-personal na
problema ng bawat tao. Isa sa pinaka nandun sa taas is pera. Ngayon, kung paano natin to hahawakan ng mabuti para mabigyan natin ng luwalhati ang Diyos. Yun sana yung gusto namin sabihin sa KAPE at SALITA. Paano niyo po ito tinuturo through your program? Yung pag-combine ng pananalig sa Diyos at di man pagmamahal, but yung respeto sa pera. Una po sa lahat, yung programa ay nakabatay, we situate na nakabatay siya sa salita ng Diyos. So, we talk about money in relation to what the Bible says about it. Pero ang kagandahan dito, meron ding practical na aplikasyon. Kaya tuturuan ka talaga paano mag-invest, paano ka makabayad sa utang, paano ang insurance, paano ang... kaya practical eh. Pero ang tinutungtungan niya ay salita ng Diyos kasi ang paniniwala po namin ay pag hiniwalay mo, doon nagkakaproblema ang pera, pag hiniwalay mo sa layunin na nakita ng Diyos at ng Biblia. Kaya pag pinagdikit mo yon, ang pera ay nagiging banal. Ano po ang difference ng programa ninyo kaysa doon kay Father Bel San Luis na in-air din sa DCMM on another day? Salitang buhay. Ang pagkakaintindi ko sa mga panahon na nakapakinig ako ng kanilang programa is they tackle yung practical they tackle practical issues na paano nga ito may relate sa buhay. Ang KAPE at SALITA, tatlong areas and we want to focus there. We want to keep our message simple. So, pag-uusapan namin ng pananampalataya, ang pakikipag-ugnayan mo sa Diyos, ang pakikipag-ugnayan mo sa iyong pamilya, at paano mo nga ito magagawa at i-consider natin isa sa mga pinaka-importanting aspeto ng buhay, which is finance. I am, of course, dun sa programa ni Father Bel San Luis, so they guest priests and other resource speakers. I'd like to think na ang KAPE at SALITA ay mas nagbibigay ng practical na mga halimbawa kung paano natin ma-apply agad. Yung pag narinig mo, madaling i-apply. We try to keep it as simple and as practical as possible. Ito po ba sarili niyong production o co-production with DCMM? Co-prod with DCMM. Ito naman po yung... Thank you, Itay Nestor. Ang susunod na magtatanong ay ang bagong miyembro ng Daily Tribune at isang pilantropo at dati rin pong seminaryo. Wala ba ako D. Isa Red. Go dito, Isa. Magandang hapon sa inyo. Nagsimula kayo dito sa ganitong movement, bata pa kayo, no? I am curious, did any one of you never had that calling to join a religious order or to become a real religious person? There was a time, for many years actually, teenager ako hanggang mga 20s, talagang pinagdadasal, dinidiscern, kumausap ng mga pare, madre, obispo, nag-discern kung talagang ito ba yung tawag. Pero wala akong narinig na tawag kay Lord na magpare. Ang narinig kong tawag kay Lord, maging layman ka, mag-asawa ka, magkaroon ka ng anak, magkaroon ka ng trabaho sa mundo. Pero in that particular way, doon ka mag-serve. Yun ang aking journey. Sister. Alam mo, talagang kaya ako nag-philosophy para magpatuloy ng pagpapare. Sana. Pero kasabay na nagturo na ako ng religion sa mga bata. Kaya nadinig ko din yung tawag na yun na pwede naman palang mapaglikuran ng Panginoon bilang isang laiko. Eventually, nakapag-asawa din nagkaroon. Yeah, me, I spent many years discerning my state of life. Kasi nga po, naniniwala ko na may calling si Lord sa atin. I was medyo open naman, na tawagin ako ni Lord na maging madre kung gusto niya. Because my mother also, yung gusto niya pong magmadre, my mom. Pero nung pumasok siya sa konbento, sinabihan siya na wala daw siyang calling, lumabas daw siya. So dahil doon, nagkaroon
kami. So I was also open to that. So I spent many years discerning my state of life. Pero at the end of that discernment period, pagkaintindi ko sa narinig ko sa Panginoon is that I would get married. Pero yun na nga, hindi pala pag sinabi ng Panginoon sa'yo yung will niya, hindi pala bukas na bukas may manliligaw na sa'yo. So, kaya medyo inabot po ako ng Jurassic Age bago po ako naligawan at nakapag-asawa. Pero sa awa ng Diyos na I have 2 daughters, kaya bata pa rin sila. And so I serve the Lord as a married woman, as a mother. Opo. And ngayon, ang pagkaintindi ko po sa pagtawag ng Panginoon, hindi naman po mas angat yung being a priest or being a consecrated nun, kasi yung pagiging ina or ama ay ganun din, it's also a calling. So, dun po ako nagsisimi sa Panginoon. Brother Randy? Right after high school, nag-apply ako to be a Jesuit priest. Actually, meron akong invitation for interview. But yung lola ko, ang sinabi sa akin, maaari ka maglingkod sa Panginoon sa ibang paraan. Naglangan ka pala ng lola. Oo, sayang. Parang sabi nila noon, sayang ka, ang gwapo mo pa naman. Pero yun, na-discover ko na yung desire ko, kagustuhan ko na maglingkod sa Panginoon, hindi naman nawala. At nagamit ko din naman, kaya lang hindi sa pagiging religious, sa pagiging pare, kundi bilang isang lay person. And ngayon, we encourage people. Si Risa nag-pray for her state of life. Ako, I prayed many years also kung, Lord, gusto mo ba ako maging single, maging pare? Then one day, very quick lang, one day, I opened the Bible, I was praying, and I saw the verses. Ang nakalagay is, give your love to a woman. So, yun na yung sign. Yeah. I'm curious, Brother Bo. How do you reconcile your teachings about faith, money, and finance with the churches, the Catholic churches, theological stand on money? Because I know I came from seminary, so totoo yun. There is a part of probably the many Catholics that have an anti-money perspective. Basta anything to do with money, masama yan. Let's be purely on prayer. And I get criticism, maraming puna sa akin. Hanggang ngayon, for years now. But there is a part of the Catholic Church, Catholic faith, that actually has a very healthy perspective towards money. Napakaganda, napaka-positibo. Na itong lahat ng larangan ng buhay kailangan sumailalim sa Panginoong Jesucristo. Every area, so career, pera, sexualidad, lahat yan dapat ilagay natin sa ilalim ni Jesus. So, stewardship, for example, is a very strong topic sa catechism mismo ng Catholic Church. So, ang ginagawa lang namin, totoo, may mga puna, may mga criticism, pero ang ginagawa namin, we just go back to the Bible and we go back to Catholic teaching. Nandun naman yung positive perspective on money, like stewardship, and that you need to be a good steward for God's resources. thank you. Thank you, Tito Aiza. Ang susunod po na magtatanong, ito po, medyo nalilito siya kung saan niya ilalagay ang kanyang pera. Dahil umaapaw, liglig at siksik. Walang iba kundi na bagong vlogger. Walang iba kundi si Alan Sacon of Stars po. Inedit ko I would like to congratulate Shepherd's Voice. I was once part of it. Remember, diba? I was a writer of Gabay before, cover ng Kirig Mo before, Joshua Brother. And then, nagulat ako nasa DCMM na pala kayo, hindi ko alam. Kung di pa ako na-invite ngayon. So, congratulations. First, yung question ko is, bakit Kape at Salita? Kape at Salita yung tinitle of all the title na pwedeng i-title sa radio program. Oo nga, no? Pwede naman sa
Or gatas, di ba? Kasi nung may konting lang ako backgrounder. Alam niyo matagal na namin pinagdadasal na magkaroon ng lugar at slot sa DZMM. But for so many years, wala naman. So we inquire, wala namang opening, wala naman, etc. So talagang pinapanalangin namin yan. So finally, nung nakakuha kami ng sulat, invitasyon, at tapos alas 5 hanggang alas 6 ng umaga, ang una namin tinanong, anong klaseng programa? Hindi naman kami pwede mag-variety show ng alas 5 ng umaga, o hindi naman pwedeng purely prayer. So, ang pinag-iisipan, ano kaya ang pwedeng gawin? Ano bang ginagawa mo pag-gising mo sa umaga? Uminom ka ng kape. Tapos, ang gusto namin ay magkaroon ng habit ang mga tao na kapag gising mo, unahin mo ang Diyos. So, inom ka ng kape. At pagkatapos, ay magbasa ka at nilay-nilay ka sa salita ng Diyos. So, naging kape at salita. Tanong ko lang rin, di ba, most of our millennials now and yung listeners is, yun nga, mga millennials, paano natin ibinababa yung ating topic or yung discussions na makaka-relate yung mga millennials, especially millennials now are fast-pacing, di ba? Gusto nila, manonood sila ng YouTube, manonood sila, and paano sila makikinig ng mga ganitong programa? Una sa lahat, yung team song nung palabas, kinanta ng isang millennial sa 23 years old. Pangalawa, ay yung aming mga topics, talagang halimbawa, yung last naming series of topics, finding or looking for Mr. and Miss Right, paghahanap ng iyong one true love. So, sa aming mga topics, masusi namin pinag-aaralan yung mga maaari niyang tamaan. So, may topic tungkol sa nation building, may topic tungkol sa pamilya, topic tungkol sa kababaihan, at mayroon din mga topic tungkol sa millennials. So, we try our best to reach to all sectors. This is every Saturday, and kayo po yung apat na anchor dito sa program. Nagkakasabay-sabay po or may times talaga na sabi ni Brother Alvin siya lang, or minsan, how often both Sanchez be part of the program? Kumbaga, lagi bang nandun si Brother Bo? Parang gano'n. Yeah, actually every week, nandun kaming apat. There are times lang si Bo recorded yung segment niya. But he always, now he's the one who gives the main message. Tapos at the end, siya rin yung nagpe-pray. So, most of the time, nandyan kaming apat sa program. And ako personally, ever since we started KAPE, we started June last year, ang saya ng weekend ko. Kasi ang aga ng umpisa. And I always look forward to the weekend. Kasi parang 5 a.m., di ba? Parang 4:30 pa lang naka-makeup ka na, di ba? And then parang ang haba ng araw, tapos basta for me, it gave a different feel to my weekend na I always look forward. Usually, di ba, pag kailangan ka magising na maaga para sa trabaho, parang, makapagod. Pero ako, I look forward to Saturdays kasi we always started KAPE at SALITA. Iba yung dating ng weekend ever since we started. Ako, dagdag ko lang dun sa title. Dun sa KAPE at SALITA pa lang, nakita mo na yung feature ng programa. Yung KAPE para sa katawan, SALITA para sa kaluluwa. No, KAPE practical na una mong ginagawa. Yung SALITA naman ay para sa yung spirito. Kita-kita. Last na lang po, ano pa po yung aabangan sa KAPE at SALITA na mga topics or yung mga future na pag-uusapan po ninyo? May pasabog si Alvin sa may papangako lang ng KAPE at SALITA ay patuloy naming pupulsuhan kung ano yung kailangan marinig ng tao. Ito man, kung ito ba ay practical, o ito ba ay financial. Kaya we will try our best to be relevant dun sa pangangailangan ng tao dahil naniniwala kami na habang ang pamahalaan at ang pamayanan natin ay magbibigay ng tugon siguro sa ating mga physical na pangangailangan, naniniwala din kami na kasing importante nito o higit pa
ay yung pagbibigay naman ng tugon sa mga pangangailangan spiritual. So, we will be there. We will talk about spiritual stuff if we need to. We will talk about practical stuff if we need to. As long as we will be relevant para lahat ng makikinig ay sigurado na may uuwi. Kaya isang segment sa ating programa ay Baon for Today. Na every week meron kang maiuwing baon. Every Saturday meron kang dadalang baon for the coming week. Bukas po, ano ang baon? Abangan ninyo. ang baon for ang pinag-usapan natin this weeks itong mga linggong to is about nation building. Ito ay patungo dito sa darating na eleksyon, paano magmahal. Paano ba talaga magmahal ng bayan? At anong sinasabi ng Diyos tungkol sa pagmamahal ng bayan at anong sinasabi ng Diyos tungkol sa leadership? May tatanong ako. Una, paano kayo nabuo as a group? Pangalawa, mayroon kayong mga kandidato na in mind? Home to vote? We're part of one community. It's called Life of Jesus. And we've been building feasts. So itong radio program is simply one expression of our service. Marami kaming ginagawa. Kunyari si Risa, siyang more on the publishing side. Libro, magazines, that's what we produce. Pero kaming tatlo, all of us actually, the four of us, we build feasts. These are small spiritual gatherings. We've got 500 of them all over the world. And we also have work for the poor. We have ministries, orphanages, home for the aged, homes for sexually abused children. Oh, okay. So yun lang. Yun ang marami kaming ginagawa. And radio is one of them, which is we're very, very happy. Concerning your second question, no, we don't endorse. We've made that as a rule in our community. It's not a very common stand because I know that there are a lot of churches and groups who do endorse. We've made a decision not to always be neutral. Okay, we are down to our last 3 questions. Tito Aiza. Brother Bo, wala ka bang na maging parang si Mike Velarde ka? Wala po. Ikaw publicist, Tito Aiza. Kaibigan ko po siya, pero wala pa siya. Iba po siya. Iba. Kasi siya, legend. Sa kanya nasa siya, live. Wala yata sa radio or TV, hindi ko alam. I have not seen it. Meron ba? But you also, parang meron siyang imprimatur from the Catholic Church. Pero alam ko hindi tama yung karamihan sa sinasabi niya. Excuse me about it. Manay? Ang makakasagot po niyan ay si Sir Charis. Sir Charis. Slot kasi. Okay, sige, i-part po muna natin yung question. Pagbalik ni Sir Charis, we have a question muna from Bot Gloriosa of the Philippine Star. Hello po. Na-mention niyo po kanina na tinuturuan niya yung listeners how to invest, how to make business. Paano naman po yung mga millennials, kasi may mga anak millennials, paano po or ano yung mabibigay niyo na tip para mag-start sila to handle their money properly? We do a lot of financial literacy seminars, programs, workshops all over the Philippines, and yun yung magandang that's the challenge we give to young people is the moment they receive their salary, i-set aside kaagad nila yung kanilang binibigay kay Lord at yung binibigay nila para sa sarili nila for their future. So karamihan pagtanggap ng sweldo, it's a very simple maneuver, it's a very simple habit. Ang karamihan pagtanggap ng pera, sweldo, gastos kaagad. Tapos ano mang matira, yun ang ipon at yun ang ibibigay kay Lord. Baliktarin lang. And we've been teaching this all over, and people have been accepting it and people have been doing it.
It's a very simple thing. Basta pagdating ng sweldo, ang unang gastos, quote-unquote, si Lord at yung investment. Ano si Lord? Yung tithing. Tithing. And where do you give that? Well, you give it to the church that nourishes you spiritually. Dapat po ba 10% talaga? Makakagili po. Hindi 10%. 10% ang nasa Bible. Ako for me, it's a guideline. It's something that you want to do. Pero nakalagay rin naman sa Bible that you give from the heart. So, anong ibig sabihin? So, my suggestion is just to give what is from the heart and use 10% as a guideline. My personal opinion, it's not a law. Hindi siya batas. It is more of an invitation na it is a symbol, it is a representation na sinasabi mo, Lord, lahat naman to 100% sa iyo eh. So, continue to bless me so I can give more. There's no reason to be guilty going 10%. Hindi. It's something that you pray for. It's something that you say, Lord, gusto ko magbigay ng more. Help me. Bless me. Boo has written on many books on financial literacy. I've read all of them. So, And I shared it to my friends. yeah, he wrote a book entitled The Abundance Formula. So doon he talks about how you can manage your finances, how you set aside 10% for the Lord, 20% for your investment and savings, and then the rest for your personal needs. He's also written books on investing in the stock market, other financial principles like 8 Secrets of the Truly Rich. So these are books that are all available online sa curriculambooks.com and also in National Bookstore and other bookstores nationwide. Alright. Ito po, ang susunod na magtatanong ay more than 10% kung magbigay ng tithe. Wala iba kundi si Kate Adar of Random Republic. Grabe Hi, good morning po. I've been a reader of Kerigma since I was 10. And I'm 34 now. Just curious po. In your years of sharing the word, have you ever experienced moments of doubt or spiritual drought, and how do you address those? Always. It's I think one of the reasons why we lasted this long, kaming lahat, is we've embraced our humanity early on. We're not in denial, no? So ako 40 years na ako nagsiserve, 40 years na ako nagpi-preach. So, and early on I realized mahina ako, marupok, and maraming mga weaknesses sa buhay. So, pag tinanggap mo yun pala, then you are more dependent on God, and then you seek help from others. You're not a Lone Ranger Christian. You surround yourself with people like these. When I'm in doubt, when I feel bad, when I feel depressed, no? Tumatawag ako kay Lord, tapos tumatawag ako sa kaibigan. So, basta pag tinanggap mo yun, may chance ka na you can survive. And lastly, meron na po ba kayong memorable encounter with a non-believer na medyo naging difficult? Yeah, marami. And what we do, ang prinsipyo ko lang is makinig at mahalin. Kasi pag kaibigan ko na siya, so ngayon, ayaw niya, no? Rejection, hindi ako naniniwala kay Lord, no? Okay lang, ako humingiti. I respect you, I love you, no? Kaibigan tayo, even if we disagree. Kasi alam ko may darating na panahon, he will go through a crisis. Magkaibigan kami. So saan siya tatakbo? Sa akin. So baka pag crisis yan, baka mas bukas siya sa pananampalataya. Thank you, Brother Bo. To answer Manay's question kanina kung bakit 5 a.m. ang time slot, nandito po ang highest paid executive ng DZMM. Wala iba kundi si Sir Charis. Thank you very much po for the question. I'm sorry for my voice po. Definitely po, lahat po tayo gusto po natin simulan ang linggo or the coming days of the week na positive, and at the same time punong-puno po ng
ng magagandang thoughts and guidance. Kaya po, minabuti po natin na at the very early ng morning, ng simula ng linggo, doon po natin ang kape at salita para naman po it will give us guidance and at the same time inspiration. Yun po yung naging barometer po natin kung bakit po nilagay po natin ng ganong kaaga at para masimulan ang araw at ang linggo ng masaya. Yan ang dating times na tatanim. Opo. Pero nandun pa rin naman po sila. Ini-atras lang po natin. Kung ngayon po, kung mapapakinggan nyo, meron po tayong 4 to 5 na sa kabukiran. Yun po, kasi syempre po, ang mga magsasaka po ay talagang madaling araw po, mas madali. So, nagkaroon po kami ng study na pasok naman po sa kinakailangan nila na mapakinggan sa ibang aspeto ng buhay. I was praying for it. Pero ano talaga, feeling ko ito talaga yung tao. Alright, we are down to our last question. At ang huling magtatanong po ay yung dating in denial, pero ngayon po ay na-enlighten na po siya. Wala ko kundi si Michael Bix. Go Bix! Hello po, good afternoon. Curious lang po ako, ano yung dinadasal niyo sa gabi? At masama po ba na hingin sa Panginoon na dumami pa yung pera ko? It's sa gabi, ang dinadasal ko ay pasasalamat. Always grateful. Every night. In fact, it's something that I think it's my lifesaver. It keeps me sane. Gratitude. Pangalawa, yun din ang dinadasal ko. Sana dumami yung pera ko. So, hindi naman pala masama. Hindi. As long as ang kadugtong ko doon, Lord, bigyan mo ko ng pera para mas marami akong matulungan. So, ba't ka natawa? Yun din naman pa siya. Ano naman po yung mapapayo nyo sa mga kabataan na nalilito sa kanilang sexualidad? I always tell them that first of all, tinatanggap kita, tinatanggap ko yung journey mo, tinatanggap ko yung kwento ng buhay mo. I accept you, your past, your weaknesses. Yun ang umpisa, no? Magkaibigan tayo, magkapatid tayo, magkapamilya tayo. We're strong in the Lord. The other thing I want to share them is let's journey together and discover what is God's will for your life. So hindi ako yung magbubukas ng Bible at magsasabing ito yung kalooban ng Diyos. What I want to do is I want to journey with you para mas bukas yung puso mo sa salita ng Panginoon. Okay, thank you po. Okay, may pahabol na po si Tita Astor Amoyo. Go, Tita. I'm just curious. I'm sure you receive calls, no? So, are there questions na para magbibigay naman kayo ng advice? I'm sorry, pahabol. Ano ang common topic na madalas nilang itanong sa inyo? Kadalasan po, they respond to whatever questions that we ask them. Kunyari, ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Kunyari nung Valentine's, paano mo nararamdaman na ikaw ay minamahal? And yes, and we also get calls. And we also get feedback from na hindi during the program na may magtatanong kung paano gagawin nila sa buhay nila. Basically, nakikita namin na because ang topics ng Kape at Salita ay faith, family, and finance, doon umiikot yung paano ko mapapabuti ang pakikipag-ugnayan ko sa pamilya ko, sa Diyos, tsaka paano ko mapapalago yung pera. Alright. Your message to your followers and live streaming po tayo ngayon sa iba't ibang blog sites. Let's start with Brother Alvin. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa programang ito, sa DZMM, maraming salamat po. At ito muli ang programang gigising sa inyong katawan sa pamamagitan ng kape at sa inyong kaluluwa sa pamamagitan ng salita. Kape at salita. Thank you. Brother Randy? Nice ko magpasalamat sa mga sumusubaybay sa Kape at Salita. Gusto ko lamang gumawa ng isang appeal na wag natin sarilinin. Kung ito ay
kung tayo nabibiyayaan dito sa pamamagitan ng programa, sana ibahagi natin. At naniniwala ako na mas madami pang tatalakayin, mas madami pang blessing o biyaya na makukuha sa Kape at Salita. I believe that the best is yet to come. Kaya nga ang ending namin palagi ay gising na at gigising ka sa Kape at Salita. Maraming salamat po. Sister Risa. Yeah, ganun na, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga faithful listeners. Alam niyo, nagkaroon na sila ng pangalan. Bininyagan na nila yung sarili nilang mga kapemilya. So, salamat sa lahat ng mga kapemilya. Alam ko marami pa sa kanilang nakikinig na hindi nakikisalo sa aming diskusyon. So we always invite them na makisalo live habang nagdi-discuss kami para marinig rin namin yung maging interactive yung program at marinig namin yung mga opinion nyo at mga bagay na that matter to you. So yun, maraming pong salamat. Yeah, and last but definitely not the least, Brother Bo. Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga nakikinig sa Kape at Salita. We have become a family. That's why when again, as I say, pag naglalakad ako sa kalye o sa mall, may mga taong lumalapit sa akin. And they tell me that they watch or they listen. And it's amazing. So thank you so much. We are family. Muling, thank you, brother. Maraming salamat. At may isa pa tayong programang itatampok. Sa ngayon, isa muna ang photo op kasama ang ating mga kapamilya. Tayo po